salamat sa inyo lahat. And of course, Happy 11th Foundation Day sa inyo. Palakpakan naman ang iyong eskwela, mga kaibigan. And of course, maraming salamat sa lahat ng mga teacher na nandito, yung kanilang staff. Maraming salamat po. Napakabait na mga guro nyo dito. Sobrang asikaso ginagawa namin sa amin. And of course, palakpakan natin ang mga teacher nyo dito. Palakpakan natin sila lahat. Lahat ng performers.